kasi kain yung mga pusa. Ang lalaki. May maliliit na kuting nakikisalo. Ang pagkain nila ay pellets. Ito yung nanay nila. Yan, mga anak yan. Dumididi pa yan, guys. Yung mga yan, dumididi pa, lalaki na. Dito na yan sila pinanganak. Ito si Suplado. Ito si Nelia. Yan si Muning. Ito si Buyong. Dalawang kuting. Hindi sila makakain ng pilis. Dumididi na lang. Dati ayaw yung padidihin. Ngayon, pinapadidi na siya. Kasi tinago niya sa kabilang bahay yan, yung apat yan sila yung kuting. Ngayon tinapon ng kapitbahay, pinulot namin ulit. Ayan, malalaki na sila at ginatas ko yan. Wala na, ang lalaki na ng mga alaga kong pusa.